Kahit kaninang umaga mga kapadyan. Good afternoon sa inyo. Hapon tayo gagala. Ay, pupunta dyan sa may Marlboro Country. Yan Mabingan, Pangasinan. Subukan natin pumunta sa may Barangay Concepcion. Maganda ang daan doon. Oh, ang ganda ng palay. Ano? Lalo doon mga kapadyak. Maya-maya halos palayan yung pupuntahan natin. Napakaluwag. Ito na tayo. Ay grabe ang ganda. Malamig na naman sa tingin ng hangin. Ito yung sinasabi ko. Luwag na palayan tapos ang ganda ng daan. Wala halos makakasalubong. Ayan oh. Ito yung mga bulaklak ng mga damo. Ganda rin ng kulay. Yan sa ating gilid oh. Sabihan natin. Ayan. Kaso lang headwind. Salubong ang hangin. Pero ang kagandahan nito yung view. Ang ganda ng daan. Ito na. Nakaroon na ng kabahayan. Magandang lusong. Mga estudyante oh, lalakad pa uwi na. Pala ito rin yung daan papuntang San Juan. Diyan sa may Carazacas Spring Resort. Pero din tayo tutuloy doon para din naman tayo masyadong abutan ng dilim sa daan. Anong oras na ka? Ang dami yung tikto oh. Grabe. Alas 5 na.
Dati wala yun. Tumpok-tumpok mga kabahayan din eh. Ito na. Ang favorite spot natin. Grabe yung favorite spot natin. Oh, kala ko favorite lang natin. Favorite din pala nila. Oh. Parang napakapayak ang buhay, tahimik, sarap na buhay. Parang masarap tumira din eh. Oh. Konti. Okay. Diba? Ang ganda ng daan. Dito natin kunin. Okay. Swamp dyan, oh. Sarap to. Yan yung bundok. Kaya natin pumunta sa barangay Buna. Welcome to Marlboro Country. Barangay Luna West. Makipot yung daan, one way. May kasalubong na dalawang sasakyan, medyo hirap. Dapat magbibigay yung isa rito. Hindi katulad yung sa kabila. Pinanggalingan. Taas ang kanyang shoulder kaya hindi pwedeng bumaba. Basta may kasalubong. Ganda ng daan mga kabayan. Actually first time kong nakarating dito na nakabike. At itong daan na to first time natin madaanan na ganito na pala. Pintado na pala mapunta rin eh sa barangay Luna. Pintado naman. Kaya okay lang. Opya. Ito. Medyo nabitin tayo sa tricycle. Mapagal siya ng konti.
na pala ang barangay Luna. Saan ba tayo pupunta? Ito, ang dami ng kalabasa. Marami rin kabahayan pala. Barangay Luna. Hello. Tingnan natin kung saan tayo makakarating. Ay, mga bata. Pip pip. Magnapay. Yan, ay lumabas kayam. Okay. Wow. May pababa dito. Aso. Ingay. Oops, kambing. Daming kambing. Akyat ulit. Kami tanda. Top road na. Hanggang dito na lang tayo. Top road na natin madam niya. Top road ay. Pating ka to ya. Pitak-pitak pa eh. Papalanaya tayo eh. San Juan, din ako. Ayan. Ay, pamulat yung Concepcion dito eh. Kagagapo mo yung Concepcion dito ba? Kinita lang mata. Akyatan. To the max. Ulit. Ayun. Ulit ang hapon. Okay. Ito yung main na nadaanan nila. Ang ganda siya. Ang sarap oh. Sarap pagpatakbo. Music maestro.